Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe. Naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko po malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahala, magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwanag ng Pangasinan. Huwag na po kayong magtutuling, pindutin, subscribe, like, and share. At pagpindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalog ko po at ituro ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman, panggamot ng mga espiritual at pisikal na karamdaman, at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang matutukusan sa Liwanag ng Pangasinan. Pakatanda lang po, pagkaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipaglabang. At palagi po ninyong sa puso at isipan at panatilihin magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hingapos sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit, sa pagtulong sa kapwa, hindi matutuklasan sa inuman. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan. At pagkakalog sa inyo lahat ang siksik, digdig at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang ihigit ko po sa inyo ay orasyon sa tamang hangin. Ito po yung nakapag-abisa po ito. Ang sal po ng isang ama namin, luwalhati. At isunod po yung tatlong bisis po yung orasyon. At isunod po yung susi, isang bisis lang po. Ito po yung salin sa isip lamang. At ihip sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente o ihip sa puyo o langis at hilot mula sa ulo hanggang talampakan. Magdasal po ng isang ama namin, luwalhati. Ang dasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa ang hari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. At patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng patawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kami iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak ng Espiritu Santo, kaparahan ng unang-una, ngayon at magpakailanman. Amen. At sunod po yung orasyon sa tatlong bisis po, sa isip lamang po. Narito po ang orasyon. Rukiya, Ugiri, Gilig, Girigo, Igor. Rukiya, Ugiri, Gilig, Girigo, Igor. Rukiya, Ugiri, Gilig, Girigo, Igor. Tatlong bisis po sa alin. At isunod po yung susi. Sa pangalan ng Jesucristo at taga Nazaret. Ito po yung usal sa isip at iip sa isang basong tubig. At ipainom sa pasyente o iip sa puyo o sa langis. Iilot mula sa ulo hanggang talampakan.
Bago ko po tapusin ang video ay shoutout muna shoutout kay Berlindo Paliso, Bahay Tayo, Comente, Shirley Girola from Bicol, Ryan Rabisi, Yonix Bin Ladrin, Andy Bonifacio, Presley Abukao, Portili, Kenneth Ron, Angelica Bondo, Gerardo Jimenez, Carita Palma, Luciapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Lolita C., Artin Camacho, Maricel Placido, Eugenia Felipe, Irma Triple A Commented, Marina Aranquis, Lodi Cayago, Yu and Bibbs, Nogit, Gillian Jake Bullwider, Destino Borja, Enerpic, Mocha Hunters, Nathan, Word Commented, Mylene Domampo, Ali Cadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Aldo Francisco, Apollo Nanchico, Brian Benza, Rodin Odin, Beauty Tatnan, Inday Sale, Kukubin, Cecilia Cruz, Merck Jam, Ibi, Porok, Ani Diana, Joseph Nakata, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Roldan Katubig, Yuyungo Estrada, at po sa inyo lahat. Sa mga hindi ko po nabanggit na siya sa inyo lahat. At sa mga baguhan po lamang po siya na po sa sunod. Ang mission sa pamangin po ay sar po ng sa manawin, malaki. At isunod ko yung orasyon 3 beses po. At sunod ko yung susi 1 beses. Ito po yung sa isip lamang po. Hindi po sa tubig, painom sa pasyente. O hip sa puyo o sa langis. Hilot mula ulo hanggang ng parang. Bago ko po bilisanin po yung video ay sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like, and share, pag-pindot na rin po ang bilay. Maraming salamat po sa inyo lahat. Iwagan ang pagkasingat po.